ngayon po ay pagpatuloy po namin yon ang pagpapaano po ng bahay. Ayan po, ilalagay na po nila ang mga poste. Ayan. Ayan po. Ayan, dalawang poste na po ang nilagay nila. Ayan po. Pasensya na po kayo sa boses ko kasi may sipon na po ako. Kaya ganito po talaga ang boses ko ngayon. Pasensya na po kayo. Ayan. Ayan, 4 na ang nalagay nila na poste. Ayan. Tapos yun sa gilid, yung dalawang poste, hindi pa nila po na nalagay yung dalawa. Kasi pinaano pa nila, kailangan pang patuyuin ng 2 araw bago ilagay din yung dalawang poste para mas talaga siya. Mas maganda yung matigas talaga yung putik. Yung tuyo talaga. Ayan. Yung katabi po namin, naglagay na po sila ng bubong. Ayan. Nag-atop na sila. Ayan, bilis ng Kaya, mas nauna po sila kasi. Ayan po. Buti na lang naantay yung langit, parang ulan. Buti na lang hindi talaga umulan. Ayan. Simple lang talaga po itong pinapatayo po naming bahay kubo. Ayan, pang kumpensya lang po. Yung abot kaya lang po ng tulad namin na mahihirap. Ayan po, napakasimple lang po. More in kahoy po.